tayo dito sa Boracay. Back to reality na naman tayo. So dito muna tayo magdadive. At sana makadali tayo ngayon. At nagplano kami ni Master Dan na mamana. So ito yung first spearfishing day natin sa month of July. So sana pagpalain tayo at makahuli tayo ng malalaking isda. Kaya keep on watching and stand by mga kaspero kung ano yung madadali natin ngayon. Yan mga kaspero, nandito tayo sa favorite spot natin sa Kabalian. Kabalik na kami dito sa Istinari. Try natin dito dahil ilang buwan din hindi tayo nakasisid dito. Kaya tingnan natin kung ano yung madadali natin mga kaspero. Abangan nyo na lang. Medyo may agos. Kaya ayan, sure ball na pelagic nito. Tahimik lang ang paligid sa ilalim, buhay ang galaw. Hindi ito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat kalaban pero puso ang tunay na. Eto mga kaspero, unang losong natin. Dahil nakapag-warm up na tayo, dumiretso na ako dito sa medyo may kalaliman. Nasa 20 meters tayo nag-ambush mga kaspero. Kung napapansin nyo, napakaraming mga maliliit na isda. At ito yung mga tanggit or tinatawag sa amin na burawis mga kaspero. Good size na yan. Kung mga pang night dive, paldo ka na dyan mga kaspero. Ngunit wala tayong nakita na malaki. Medyo nagantay pa tayo ng kaunti. At wala talagang lumapit sa atin. Kaya yung ginawa ko, meron akong napansin na isang masarap na ihawin mga kaspero. Ito yung matabang isda na tinatawag na surahan na original mga kaspero. Yun, sampol mga kaspero. First fish of the day, isang surahan na napakasarap ihawin. Laban sa gutom, Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. gabi ramal sa ilalim ng alon. One breath, one shot. Gabi ramal sa fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Ikalawang drop natin, pagkatapos nating napana yung surahan, bumaba ako ulit dito lang sa unahan at napansin ko na merong papalapit sa atin na isang magandang klaseng isda mga kaspero. Kaya tamang antay lang tayo, sana lumapit ng maigi. At ito na nga, nakita ko na siya, napapalapit sa atin, ngunit medyo distansya siya sa atin ng kaunti. Kaya i-try natin kung tatamaan mga kaspero. Ayun, sa pool naman. Ang problema lang, hindi tumagos yung flapper natin, kaya nakawala itong long nose emperor na good size na sana, mga 3 kilo na sana yun, pero hindi para sa atin. Kaya hayaan na lang natin mga kaspero, bawi na lang tayo sa nagsisid natin. Malay mo, mas malaki pa yung magpapakita. Tahimik lang ang paligid sa Hindi nga tayo nagkamali pagkasisid ko. Ito yung nagpakita, isang waho mga kaspero. Akala ko maliit lang, ngunit yung lumapit sa atin, napakalaki pala nito mga kaspero. Yung unang napana ko na 21 kilos, mas higit pa ito mga kaspero, dahil ito ay umabot ng 25.4 kilos na waho. Ito yung personal best ko na waho mga kaspero. Grabe, sobrang laki talaga at napakalakas. Buti na lang medyo mahaba yung reel line natin, dahil nasa 100 plus yung reel line natin at dito lang sa bababaw natin nakita. Kaya ayos, at dahil malapit na rin si Master Danny sa atin, hindi pa nakakalayo, kaya tinawag ko para i-second shot mga kaspero.
hinahabol na nga ni Master Danny para panain. Nung tinira niya mga kaspero, sapol na sapol. Kung napapansin nyo, ayan, nasa slow-mo mga kaspero. Nung pinana niya, talagang sapol na sapol. Bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Kahit dalawang shaft na yung nakasabit sa kanya mga kaspero, talagang napakalakas ng wahong ito. At ayun nga, habang hinihila ko at dinahandahan naman ni Master Danny, dahil sinabi ko sa kanya na itusok ulit yung shaft niya dahil parang hindi ko nakita na tumagos yung flapper. Kaya dinahandahan lang namin dalawa to, hindi namin tunir sa mga kaspero dahil delikado or sayang pag hindi natin makuha itong napakalaking wahaw mga kaspero. Hawakan na ni Master Danny yung shaft niya. Dito ako na kinabahan mga kaspero dahil nung tinusok na niya, nabunot mga kaspero. Hindi ko alam kung bakit nabunot yun at yung natira na lang yung shaft ko. At tingnan nyo naman yung tama ng waho, sadyang lumaki na yung sugat dahil sa sobrang lakas nito mga kaspero. Kaya sinabihan ko si Master Danny na wag nang ilutong pala niya at itusok niya na lang ulit. At habang nilalapitan niya, talagang pumipiglas pa ito mga kaspero. Kaya hindi na namin talaga pinuwersa at dinahandahan. At nung tinusok ni Master Danny, sapul naman doon sa tinira niya. Kaya ayun, sure ball na. At nung hinawakan ko na rin sa hasang, at hindi na nakawala mga kaspero. Talagang akin na to. Ang laki mga kaswera. Dito sinusukat ang tibay. Kala ko maliit lang. Dagat kalaban Grabe. puso ang Aba. tunay na Aba. One dive, one shot. Kapit naman, spearfishing. YouTube stories. Tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa. Walang airtime. Panata. Panalang lakas ng loob. Laban sa agos. Laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman spearfishing. YouTube stories. Tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon. Pamanay. Pahol. Grabe. Laki. Unang drag. Galak maliit lang. Grabe. 20 plus. 23 siguro. Bali, umuwi na nga kami mga kaspero. Inabot na kami ng hapon at nadagdagan naman ng isda yung huli nating waho at saka yung unicorn ng dalawang trevally. At itong waho na ito umabot ng 25.4 kilos mga kaspero. Bukasan, dahil may bagyo na mga kaspero, dito lang kami sa tapat namin na Mana or dito lang sa Boracay.
panahon. Pero tuloy pa rin tayo sa ating parinisin mga kaspero. Yan, sana makadali pa rin tayo. God, let's go! Alay, si Mr. Dumoy. Bitbit ang kanya, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Dahil napakalakas ng agos, bumaba ako dito sa medyo malalim dahil napakaraming bait at yung nagpakita sa atin, eto isang big eye barracuda. Kaya nung tinira natin mga kaspero, stone shot, kaya wala nang kalaban-laban itong isdang ito. Swerte pa rin tayo kahit medyo masama ang panahon at medyo murky water, meron pa rin tayong biyaya. Kaya sana dagdagan pa ito mga kaspero. Tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa, walang airtang panata. Panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. Pagkatapos kong napana yung barracuda mga kaspero, hindi ko akalain na merong nagpakita na isang grupo ng big eye. Sobrang dami talaga mga kaspero kung napapansin nyo. Ayan, halos kawan ito ng big eye barracuda. Kaya binabaan ko ito at dahan-dahan lang. Hindi ako masyadong gumalaw para hindi sila ma-disturbo mga kaspero. Talagang paikot-ikot lang sa akin itong mga barracuda ng ito. Nakakatakot nga, baka sugurin tayo sa sobrang dami nito, ubos agad tayo pag sinunggaban tayo ng napakaraming barracuda na ito. Kaya ayun, at least nakatira tayo ng isa at nakapili tayo ng good size. At ito ay umabot ng kulang-kulang 5 kilos. Kaya sure ball na ang huli natin, pangalawang great barracuda or big eye barracuda mga kaspero. May puso, Pagsisid ko nga muli mga kaspero, merong nagpakita na isang tangigi. Napakaganda sa spot na ito dahil napakaraming bait akong nakita. Kaya ibig sabihin maraming pelagic. At ito nga yung unang isda dito sa kabilang spot na pinuntahan namin. Isang malaking tangigi na umabot ng 6 na kilo mga kaspero. Paldo na tayo dito pa lang sa isang tingma. ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Kapiral sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Nagigi agad mga kaspero. Paano? Uy, na paano? Nagigi.
Marami na rin akong nakitang king mac, ngunit may ilap yung iba mga kaspero, kaya yung ginawa ko, nag-ambush ako dito sa 23 meters. At ayan yung resulta. Lumapit talaga sa atin, kaya ginandahan ko na yung patama para sure ball na makukuha natin mga kaspero. Bali na dagdagan pa ito na isang malaking tangigi mga kaspero na umabot ng 10 kilos. Ngunit hindi na natin nakuhanan ng video dahil nalubat na ang ating camera. At ito ang halos 7.1 kilos na tangigi na nahuli natin mga kaspero. Yung pangalawang tangigi natin sa araw na to. May puso. Pangalawa, malaki. Alright. Pangalawa mga kaspero. Malaki pa doon. Para na tayo. Soldado. Pangalawa. Dahil nakatatlong tangigi na tayo na malalaki, pumunta ako dito sa Wahura at nakita ko itong pang-ihaw na naman mga kaspero. Tinry kong tinira kahit medyo distansya sa atin ng konti. Buti na lang tinamaan. Ayos na, solve na ulit ang pang-ihaw natin mga kaspero. Dito, basta laro dito, sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Kapiramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Kapiramal, spear fishing, YouTube stories. Tunay na buhay. Pero hanggang dito na lang ang ating video, kaya see you on next episode ng ating mga ina-upload na mga video. At maraming salamat nga pala sa mga walang sawang sumusuporta at laging tumatangkilik ng ating spearfishing video. Kaya sa lahat ng mga nagko-comment, shoutout po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo lagi and God bless you all. See you on my next video.